So, what's up mga kayolo? So, ito yung luma kong Hero, GoPro Hero 4. Ngayon, ito yung nakulumbot natin Hero 8. Ayan, yan, tago na natin yan. Tapos, ito, hindi tayo focus. So, ayan, yun yung box niya. Nasulat, 12 megapixels, 4K 60, waterproof. Ayan, yung 8 black, Hyper Smooth 2.0. Ayan yung laman niya, yan. Ayan, sa application yan. Ito, hindi ko alam yan, lahat yan. Yan, tuturo ko lang. Tapos yan, bumalik na tayo dyan. Harap ulit, harap. Yan. Tapos, yan, kailangan natin ng cutter. Ayun, bobo, tanga. Hindi na pala kina-cutter to. Mga bobo! Yan, here lang pala nakasulat. Ayan, yan, bukas na. So, ano sa loob? Ito na. Forward ko na pala. Punta agad dito. Ayan. So, ayan yung laman. Yan, mga card. Yan, kung paano mag-install, paano gamitin. Ito. So, ito yung laman. Yan, lahat. Yan, ito, babasahin yan. Basahin nyo. Tapos, ito. 6 lang laman. Ito, isang screw. Tapos, ito. Ayan. Tapos, battery na may color blue. Ayan, color blue. Tapos, ito, cord na yan lang cord yun. Tapos, ito. Ito yung binili natin. Yan. GoPro Hero 8. Diba? Ayos ba? Ayos. Ayos na yan. Ayos. So, kita natin onte. So, yan. Yung sa gilid, yung sa likod, sa taas, gilid, sa baba. So, yan. Hindi na kailangan natin maghanap ng mount. Pwede na yan. Automatic na. Hindi na hassle. Ayan. Ayan sa harapan. Mukha namang matibay. Ayan. Hindi na siya na-attach yung lens niya. Tapos sobrang durable. Sabi nila it's Gorilla Glass. So ito, lagay na natin yung battery. Yan. Tapos, ayan, pasok mo lang. Kasi yung color blue nasa baba. Ayan, pumasok ka. Ayan, dapat hanggang yung click. Click. Yun. So, bukas na yan. Sarado na yan. So, itong sticker na to, tatanggalin natin yan. Hindi lang matutanggalin. Ilaksan nila. Lang yan. Paano ito tanggalin? Hindi lang tawayan muna natin. 12 seconds later. So, ayun. Search ko na sa YouTube paano tanggalin. Ayan. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Nakadikit pa rin. Ayan. Puro gasgas na po yung GoPro. Ayan. Natanggal na ako niya. Ayan. Tapo na yan. So, ito yung buong GoPro na wala ng sticker. Ayan. Buksan natin. Ayan na yun. Ayan. Biglang may introduction ng GoPro. Dati wala to eh. Ayan. Language. Yung siyempre English. Agree lang ng agree. Sa akin. Agree na. Agree na. Pindot na agree. Ayan. On agad. Ayan. So, kailangan pa natin install yung GoPro application sa cellphone para makonect sa phone. Tapos, i-update nyo rin yung software niyan. So, hayaan nyo na yan. Gawa ulit tayo ng another review kung paano kumuha ng mga malulupit na shot sa GoPro 8. So, ayan. Yan ulit. Yan sa harapan. So, sige. Bye-bye. Paano nga ba ito pala yun?
Ang patay. Gas. Ang matay. So yun pala, bumili pa rin tayo ng memory card. 64 GB lang kasi medyo masakit na. Yan, nakasulat na action, pang drone, para 4K, Android. Basahin nyo lang yan.